Hello mga kabuenas, hello team buenas, welcome na naman po sa ating YouTube channel. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ako po si Mel Buenaventura ng Team Buenaventura at tuturuan na naman po namin kayo na madaling paraan ng pagtatabas at pananahipo. At syempre magiging iba tong tutorial natin na to ngayon kasi bibigyan kita ng pagkakataon magkaroon ng kompletong set ng pattern mula 1 year old hanggang 12 years old. Ito yung napangako ko nung nakaraang taon na magbebenta tayo ng murang pattern sa ating Shopee account na Team Buenas Sewing Life. So, papakita ko sa inyo yung binenta nating pattern. So, yung ibang mga nakabili na, ito po yung magagamit yung pattern for tutorial. Ano? Ganito yung kulay niya kasi bumili tayo ng pattern paper. Ito yung main pattern natin. Ito yung iduduplicate ko lang na iduduplicate. Kakopyahin lang namin. So, ito yun. Ito yung mabibili nyo. So, ito yung pattern paper. So, okay. Ngayon, ito yung sets of pattern niya. Meron siyang pang 1 to 2 years old. 3 to 4 years old. 5 to 6. 7 to 8. At saka 9 to 12 years old. At syempre, murang-mura lang to dahil yung limang pattern na yun, mabibili mo lang sa halagang 50 pesos. Pero limited lang po yung offer natin nun, ano? Kasi, ito yung binili nating pattern paper. So, isang rolyo siya. Hanggang maubos lang po ito siguro. At, syempre, kung nakabili ka na ng pattern, dumating na sa iyo yung pattern, pwede mo na umpisaan tong tutorial natin dahil ituturo ko sa iyo yung mga kailangan mong malaman para magamit mo ng tama yung ating pattern. So, ipapakita ko sa inyo yung mga samples mula sa pang 1 to 2 years old hanggang 9 to 12 years old. Papakita ko sa inyo yung mga nabuong shorts. Siyempre, bukod doon, ituturo ko rin sa inyo kung paano nyo ilalatag ng maayos yung tela bago nyo ikat gamit yung ating pattern. Tuturo ko rin sa inyo kung paano nyo siya tatahiin. At siyempre, kung nakabili ka na ng pattern sa ating Shopee account, ito na yung inaantay mong tutorial. So, tara, umpisahan na natin pagkatapos ng intro. To subscribe to this video and hit that notification bell for more updates. So okay, bago ko umpisahan yung pagka-cut, papakita ko lang sa inyo yung mga kabuuan ng pattern o yung mga samples ng pattern. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi to na napaka-importante na pag gumawa ka ng pattern, dapat meron kaming sample para makita yung kabuuan niya kung tama ba. So halimbawa, ito, kung papansin niyo, ito yung pang 1 to 2 years old natin. Ito yung pattern niya. So, ito naman, yung pang 3 to 4 years old natin. Ayan po yung pattern niya. Ito naman yung pang 5 to 6 years old natin. Ayan yung pattern. Ito naman is yung pang 7 to 8 natin. Ito yung pattern niya para dyan. So, ito naman yung pang 9 to 12 years old natin. So, ibig sabihin is kung makukuha mo tong pattern na to at magbubuo ka ng mga short gamit sila, is ayan yung magiging kabuuan ng matatahi mo. Ayan yung magiging sukat niya. So, okay. So, okay. Ngayon, ito siya. Ayan yung pagkakasunod-sunod niya. At ngayon, syempre, baka humaba masyado itong video, umpisa na natin yung pagkakat at pagtatahi. Gamit yung ating pattern. So, tara na. Sa pagkakat, gamit ang pattern, pare-pareho lang naman ang diskarte niya. Ang naiba lang is yung sukat. So, kailangan mo lang malaman is kung paano mo ititiklop yung iyong telang napili o nabili. Halimbawa, ito yung telang gagamitin natin. Ito yung tela namin na nabili. So, ang tela is madalas one-way banat lang naman. So, ibig sabihin, yung isang way lang ang nababanat. Yung isang way na papahabang ganun, hindi nababanat. So, yung way na hindi nababanat, okay? At yung way na nababanat, may posisyon para dun sa pattern paper. So, yung way na walang banat, ito yung walang banat, is dito siya sa parting side o patayo. Ito siya. Yung way na may banat, is nandito siya nakatapat sa, ito yung pinaka taas ng short natin o garter. Ito naman yung pinaka laylayan. So, ibig sabihin, yung may banat,
is nakaganon siya yung pwesto ng pattern. Or minsan nababago siya, depende kung yung disenyo ng tela mo is pahiga o patayo. O halimbawa, yung posisyon ng tela mo is parang tao na nakatayo o bulaklak. Kailangan mong sundin yung way ng design niya at hindi yung sa banat. Okay? So ang tatabasin natin is ito na lang, yung 9 to 12 para kasya kay Den Michael. So ito na yung tela natin. Kung yung tela mo ganyan siya, merong full width. Ito siya. Merong full width. Titiklop mo lang muna sa gitna. Ito yung mga dulo. Yung mga dulo itapat mo sa iyo. So ito sa akin yung mga dulo. Nakatiklop siya sa gitna. Ngayon, ititiklop mo pa ulit siya sa gitna. So okay? So ngayon, ito natiklop ulit natin siya. Didepende ka kung gaano kalaki yung ititiklop mo sa lapad ng pattern. So halimbawa, itong ikakat natin is 1 to 2 years old. So ititiklop lang natin siya hanggang dun sa pwesto ng 1 to 2 years old. So halimbawa, ito. So ito siya. Ayan, sakto na siya. Hindi kasama yung kulay puti. Ah. Ano yan? Ikakat natin. So parang tapon siya. So ayan, ganito siya. Okay? So yung side na yon, kaya hindi natin inusog siya ron para magamit mo to bilang buo pang tela. So, kasi pag inopen mo tong side na to, pag nagupit mo, mamaya mapapakita ko sa inyo na buo pa siya. So, halimbawa, yung 3 to 4 naman, so, since 3 to 4, mas malaki siya. Kung papansin ninyo, lumagpas na siya ron sa puti. So, kailangan, iusog mo yung pagkakatiklop. So, since inusog natin, ayan, kasya na siya. Pwede mo na siyang gupitin na lang. So, yung pagtutupi na yun, yung nakita niyong pagtutupi na yun, yung tiniklop ko ng isa, tapos tiniklop ko ng pangalawa, pwede na yun para sa isang short. Okay? Isang short na ang katumbas nun. Pagkakinat mo yung pattern natin. Okay? So, ngayon, since sabi ko nga sa inyo, ang ikakat natin is pang 9 to 12 years old, so kulang siya. Iuusog ko lang siya papunta doon. Hanggang sa magkasya na siya para dun sa 9 to 12 years old. Kasama na po yung allowance dito, kaya hindi ka naman mamroblema. Pwede mo na siya ikat lang ng sakto. Okay? So, ayan. Kung hawak mo na yung pattern, meron ka na. Ang pwede mo munang gawin pala is gupitin yung pinakataas para masiguradong pantay yung tela. So gupitin na muna natin to. So okay. Ngayon, since naitiklop na natin siya, so makakapa mo yan kung maganda yung pagkakalapat ng tiklop mo. Latag mo na yung pattern. Dulo, sagad dito sa dulo. So, okay. Sabi ko nga, kompleto na to kasama allowance. So, ilalapat mo na lang siya. Kung medyo nahihirapan ka, nagagalaw siya, tusukan mo lang ng pin. Pwede mo tusukan ng pin para hindi gumalaw yung pattern pag habang ginugupit mo sa tela. Pero tayo medyo sanay na dyan. So, gugupitin mo lang siya. Sakto. Mismo ron sa ating pattern. Maglalagay ka lang ng allowance dyan kung sakali ikaw ay mananahi nang wala kang gagamiting overlock. Kasi pag pabalinsyana at double fold, malaki yung allowance. So kung sakali wala kang overlock, may tutorial tayo niyan, click mo lang yung link dito sa taas. Pero ang gagawin mo, magkakat ka ng may allowance. Okay? Pero since gagamit tayo ng overlock dito, sakto na naman yung pattern natin, hindi mo na kailangan ng allowance. Okay, ayan. So, naikat na natin siya. Ito na yon, yung mga natira. Okay? Ito, buo pa to eh. Ayan. So, medyo malaki yun to. Kaya lang hindi na rin kasya to sa pangbata na maliit. So, kung yung maliit na tela, yung maliit na pattern ang kinat natin, malaki pa yung magiging allowance yan. So, tabi mo na to.
So, ito na yung pattern natin. Ito na yung kinat nating tela. So, syempre, kailangan yan. Kung naalala nyo yung paraan ng pagtitiklop natin, pag binukas mo yan, dalawang piraso yan kagad. Kung tama yung pagkakatiklop mo. So, ito siya. Magkabilang ano nung short? Magkabilang hita. So, okay. Ito siya. Diba? So, may papakita pa ako sa inyo. Kasi ang pattern naman natin is buo. Hindi naman namin yan hinahati. Kumbaga buo siya. Ayan. So, may papakita pa ako sa inyo isang way o paraan ng pagkakat. So, okay. Bago ko ipakita sa inyo isang way ng pagkakat, ang pattern ng pambata, papaliwanag ko lang sa inyo, ay wala namang, pwede naman siyang walang front at back. Dahil nga, pang RTW naman, at saka ang pambata is wala pa namang korte ang katawan ng bata. So, pwede pa tong parehas yung front at back. Usual lang nagkakaroon ng pagkakaiba yung front at back sa adult size pattern. At syempre, itong pattern na to is pang unisex pala. So, pwedeng pang lalaki, pwedeng pang babae. Nakadepende na lang dun sa design ng tela mo. So, marami na ako na ipaliwanag sa cutting pa lang. So, mamaya ako na ituro sa inyo to kung paano tatahiin. Since may natira tayong tela, ito yung natira nating tela. So, upitin ko nga. Tuturo ko na rin sa inyo itong isang way ng pagkakat. So, kailangan mo lang is nakatiklop siya ng dalawang piraso. Ayan. So, ito yung full width kanina, di ba? Cut ko na ito. No? Cut ko na muna ito para hindi siya makaabala sa atin. So, tabi niyo yung mga retaso na yan. So, okay. So, ito yung isang full width ng tela. Ititiklop mo lang siya sa gitna. So, pag naitiklop mo siya sa gitna, ito yung isang way kung paano mo siya ikakat. Since yung pattern natin ay buo, pwede mo siyang ikat ng paganyan. Okay? Halimbawa, itong pang 1 to 2 years old, check nga natin to. So, ayan. Tingnan ko lang kung sakto pa siya para doon sa kabila. Hindi na. So, bitin na siya. So, kung gusto mo, pwede ang gawin mo, dalawang tiklop lang. Ayan, dalawang tiklop lang siya na magkapatong. Tapos, yung pattern natin, kaysa ganito yung pagkakat, ibubuka mo siya. Ganito. So, okay, papakita ko sa inyo na pag kinat natin to, ganun din yung kalalabasan niya. So, okay. So, yun nga, pag nagka-cut ka, pwede mo lagyan ng pin para hindi siya gumalaw. So, cut natin. So, okay. Ito yung isang way ng paraan ng pagkakat. So, ito siya. Yung paraan naman na buo. Sinusukat ko to kanina kung pwede pa. Para sa isang short. Hindi na pwede. Pero pwede pa to para sa isang ano siya. Isang way ng short o isang hita. Pwede pa siya. Kasi buo pa ito. Ito siya. Oh. Buo pa yan. So, kaya importante yung pagtitiklop para yung ibang part ng tela is malaki pa yung natitira. So, okay. Tinuro ko na sa inyo yung dalawang paraan ng pagkakat. So, ito siya. Dalawang piraso, di ba? So, pag tiniklop mo yan, tiniklop mo to. Ito yung magkabilang hita ng short.
Okay? So, since pag tiniklok mo rin yung pattern, ito rin siya. Ito rin siya. So, okay? Yun lang yung ipapakita ko sa inyo para ng pagka-cut. So, syempre, doon na muna tayo sa pananahe para makita nyo naman yung paraan ng pagtatahe. So, tara sa inyo. Okay. Sa paraan ng pagbubuo, parehas lang naman yung pagbubuo gamit yung overlock. Dalawa yung ituturo ko sa inyong paraan kung paano magkabit ng garter. Mamili na lang kayo kung alin yung mas madali para sa inyo. Okay? So, ngayon, so, ito muna yung maliit. Unahin natin. So, ito siya, di ba, nakatiklop. Ang una mo lang tatahiin is ito. Ito yung tinatawag na inseam. Okay? Tatahiin mo lang siya. So, ayan. Pag natahi mo, tahiin mo rin yung isa. So, okay, ito siya. Natahi na natin pareho. So, ngayon, kukunin mo lang yung isang side niya, saka yung isang side nung kabila. Ito yung i-join mo. Okay? Ito, i-join mo o pagduduktungin mo. So, okay? Lipat ka rin sa kabila. So, okay? So, i-join mo lang to. Ang tawag dyan, back rise o front rise. Kasi pwede siyang front, pwede siyang back. Dahil same nga lang yung front at back natin. So, ngayon, pag dumating siya doon sa duktungan nung inseam, ang tawag na dyan is crotch. Okay? So, ito yung duktungan ng inseam, as much as possible, kailangan mapagpantay mo siya o mapagtapat. Kung lumihis man, konti lang. Mga 1.16, 1.4 o 1.8. Huwag naman yung 1 inch, ang laki nito. So, ito na. Doon siya matatapos sa kabila. Okay? So, ayan. Kung papansinin natin, buo na yung short. Ang isang paraan ng pagbubuo nito is i-overlock natin yung garter at saka ipapiping natin siya. So, since yung ibang way nga ng paraan ng pagkakabit ng garter ang ituturo ko sa inyo, dun ko na lang ituturo yung pagkakabit ng garter gamit ang overlock sa malaki. So, dahil hindi natin ito kakabitan ng garter dito sa overlock, i-edgingan natin yung ibabaw saka yung dalawang laylayan. Kung meron ka naman piping, idiretso mo na ng lupi yung laylayan. Huwag ka na mag-overlock. So, since hindi tayo gagamit ng piping, kasi hindi naman lahat talaga is merong piping. Okay. Kung wala ka naman overlock, may tutorial naman tayo nun. Pagtahi ng short na walang overlock. So, pinakita ko na sa inyo yung link kanina. Overlock na lang natin kanila yan. So, ito. Okay. So, ayan. Na-overlock na natin. Doon na natin siya tatapusin sa single high speed. So, meron pa naman tayo isang bubuin. Ito. Yung malaki. Diyan ka na lang. Kita ba rito? So, same procedure tayo. Yung inseam muna. Dalawa. So, tahiin muna natin yung inseam. So, itong kabila. Inseam din. Ayun. So, ngayon, after mo siya mai-inseam, para hindi ka malito, latag mo lang siya na magkasalubong o magkatapat. Kunin mo isang side, kunin mo isang side nitong kabila, pagduktungin mo, o pag-joinin mo yung dalawa, ayan, saka mo siya pasadahan. So, okay, ulitin ko, pagdating doon sa duktungan, ang tawag dyan, crotch na. Ito, front rise o end back.
tawag dito sa pabrika, yung operation, front rise, back rise, pag dumating dun sa crotch. Pag dumating sa duktungan, crotch. Okay. So, dami yung 3B, ha? Okay, pagkatapos mo siya mabuo, kasi buo na yan, ayan, ituturo ko naman sa inyo kung paano magkabit ng garter gamit yung overlap. So actually, may mga tutorial na tayo nito. Ang gagamitin nating sukat ng garter is 3/4. Okay lang gumamit ka ng 1 inch, pwede rin, or 1 1/2, depende na sa'yo. Yun yung pwede mo gamitin, 3/4 ang lapad, 1 inch, or 1 1/2, okay? So ngayon, paano siya magsukat? Balik ka rin ko para makita nyo yung duktungan. Ito yung pinaka-ano natin, yung lalagyan natin ng garter. So ngayon, patong ko muna yan. Ituturo ko sa inyo yung paraan ng pagsusukat ng garter. So maraming beses ko na naituro ito, pero lagi kong inuulit na maaring magkaparehas tayo ng sukat ng garter, pwede ring hindi. So dumepende ka dun sa tingin mong okay na ba siya o hindi. Basta ituturo ko sa iyo yung paraan ng pagsusukat. Kasi merong garter kasi, na halimbawa itong garter namin, malambot kasi ito eh. Okay na okay sa all right ito eh. Kung ang mabili mong garter matigas, hindi pwedeng pareho yung sukat ng garter natin. Magkakaroon ng pagkakaiba sa haba. Ang parehas lang natin, lagi, lapad. 3/4, 1 inch, or 1 1/2. So, ganito yung paraan. Mula rito sa pinakadulo. Dalawa yung dulo niya, di ba? Dalawa yung side niya. Ito, tsaka ito, ito yung front rise or back rise. So, ito yung side. Susukatin mo lang mula sa side hanggang sa center. So, ito siya. Yan yung sukat ng garter, pero kailangan mo maglagay ng allowance. 1 inch mula ron sa center, or 2 inches, or minsan umaabot pa ng 3 inches kapag yung garter na magagamit mo ay sobrang tigas. So since maganda naman tong garter natin, susukatin ko lang siya ng kalahati, tapos magdadagdag ako ng mga, tingin ko 1 1/2 inch. So ito lang yung sobra niya. Mga 1 inch to hanggang 2 inches or 1 1/2. So magdadagdag ka pa kung sakali yung garter mo ay matigas. Okay? So ito siya. Ito yung sukat niya. Tapos, paano ko malalaman kung okay na siya? Pwede ko to hatakin. Ayan. Pwede ko to hatakin. Ito siya, di ba? Ito yung hangganan ng sukat natin. Pwede ko to hatakin. Tapos, hawakan ko yung magkabilang dulo niya. O, ibig sabihin, okay lang siya. Ayan, o. Hawakan ko yung magkabilang dulo. So, okay lang yung banat para sa akin. Hindi siya hatak na hatak. Hindi naman siya maluwag. So, since ang ating short ay merong circumference, dahil lang nakikita nyo, isang side lang, meron pa siyang kabilang side, yung ilalim o yung back niya, yung sukat natin dito, ayan, dodoblihin mo lang. So, dodoblihin mo lang, ito siya. Ayan. Ngayon, siyempre, pag nadoble mo yon, maglalagay ka lang ng konting sewing allowance, mga 1/4 o 1/2 inch. Okay? So, ito na yung garter mo para dun sa shirt. Okay, gagawin mo lang, isi-join natin yung garter. So, pinagduktong ko lang para ayan na yung circumference niya. Ngayon, ito, babalik ta rin ko to, nasa labas yung right side. Tapos kakabit na natin siya. Kakabit na natin siya dun sa kabuuang bewang. So, okay. Attach ko lang siya. Pakakagatan ko lang ng konti. Tapos ito, kung papansinin mo, 'yun yung kabilang dulo, ito yung kabilang dulo. Tapos ito yung isang duktungan, kasi dun ko siya kinabit dun sa isang duktungan para mabalansi ko yung banat nung garter. So ayan siya. So okay, kailangan mabalansi mo yung pag-attach nung garter as much as possible.
para maganda yung balance niya o yung pagkaka-attach ng garter pala. So ito, kung mapapansin nyo, hindi ko binitawan to kasi mababago yung pagkakahatak natin. So ayun. Saka ko siya ulit hawakan dun sa kabilang dulo. Bago ka maghatak, kailangan nakabaon yung karayom ng overlock para hindi mabago yung pwesto o posisyon ng garter. Okay lang pakainin mo ng konti yung tela, wag lang yung garter, okay? So, eto na siya. Eto na yung ating attach na garter. So, mamaya, idadapa na lang natin to sa single high speed. O, ihehem o idadapa. Tatahiin. So, syempre, yun nga, yung sinabi ko kanina, kung may piping ka, pwede mo na idapa to sa piping. At saka pwede mo na i-hemming sa piping. So, hindi tayo gagamit ng piping. Overlock na lang. Ah. So, okay. Tapos na. Doon na tayo sa single high speed. Tatapusin na natin tahiin yung maliit at saka malaking short natin. Tika mo lang. So, si Ate Christy naman yung magtatahi o magtatapos gamit yung ating high speed. So, unahin na natin yung maliit kasi ituturo naman namin sa inyo yung paraan ng pag-garter sa kanya. Okay? Kasi iba nga yung way ng pag-garter na to. So, syempre, ulitin ko, ang lapad ng gagamitin mong garter is 3-4 at saka 1 inch. Ngayon, sa yung pinakamalaki na yun, yung pang 9 to 10 at saka yung 7 to 8, pwede ka gumamit doon ng 1 and 1 half. Pero doon sa 1 to 2, 3 to 4 at saka 5 to 6, ang gamitin mo na lang is 3/4 ang lapad or yung 1 inches lang. 1 inch ang lapad ng garter. So sa pagsusukat, ganun din, sukatin mo lang yung sentro. Okay, so ganito rin sa pagkakabit ng sa pagsusukat ng garter, same lang naman. Itatapat mo lang yung dulo ng garter doon sa isang side. Baliktarin mo nga para makita nila yung ano. Kasi hindi kita yung duktungan eh. So ayun. Pinagpantay niya lang yung dalawang duktungan. Sa pagsusukat ng garter, same lang naman, maliit o malaki. Dito sa isang side, susukatin mo lang yung garter dito hanggang sa sentro, magdadagdag ka ng 1 inch, 1 and 1 half, 2 inch, or 3 inches kung sakaling matigas yung garter mo. So, since malambot naman yung garter, dito sa maliit, ang idadagdag lang daw ni Ate Christy is 1 inch lang. Dito sa malaki kasi is 1 and 1 half ang dinagdag natin dun. So, tapos dodoblihin mo, then maglalagay ka ng sewing allowance. So, ito, ibang way ng pagkakabit ng garter nito, pero ipe-prep niya rin yung kanya garter o pagduduktungin para mabuo yung circumference. So, balik tayo muna. Aim. So, sa pagkakabit ng garter, ang proseso na to ay yung ginatawag na pasakal. Kung nakita nyo na yung pagkakabit natin ng garter sa mga bedsheet, same yung procedure dito. So, mamili na lang kayo kung saan mas mabilis para sa inyo o mas madali yung gamit ang overlock o gamit ang single needle high speed. So, okay. Hinto mo pagkapasada. So, kung papansin ninyo, ang garter is hindi siya naiipit sa loob. So, nakasakal nga siya. So, ano lang siya, parang ganito nga, maraming beses ko na naman napaliwanag yung paraan ng pasakal.
So, iipitin mo lang yung garter habang nasa loob siya, pero hindi mo siya tatahiin o iipitin yung tahi. Ang tahi niya is nandito sa labas ng garter. So, kailangan mo rito ng kapaan o magaling kumapa sa pag-garter. So, sanay na dito si Ate Christy. Kaya hindi na siya nahihirapan din. Kasi pag naipit yung garter habang tinatahi mo, hindi siya mahahatak o hindi mababalansi yung pagkakahatak sa kanya. Okay, good job. So, ayun. So, simple lang. Ganun lang. Ganun lang kadali. Pakita mo nga, Blay, yung pagkakabanat ng garter. So, ayun. So, kung papansin ninyo, dali, hindi pa na ano. Ayan. So, kung papansin ninyo, ayun, maganda yung pagkakakompress niya. Ayan. So, okay. Ngayon naman, syempre, ayan. So, yun siya. Ngayon naman, syempre, hemming lang natin. O itutupi natin yung pinaka laylayan. Okay? So, single fold lang naman to. So, simple lang to pagtutupi ng laylayan. Hindi ka mahihirapan dyan. At ulitin ko, kung meron tayong piping, kung meron kang piping, pwede mo na hindi i-overlock. Diretso hemming na. O tupi gamit ang piping. Lang kabilis. So, yung kabilang hita, kabilang laylayan. Okay, tapos na yun. So, syempre, idadapa na natin tong garter nung malaki. So, since naka-overlock to, itutupi mo na lang siya. Okay. So, nahanap niya yung duktungan. Ayan, sige, dapa mo na. So, yun lang naman. Ititiklop mo lang. Then, papasadahan siya sa pinakadulo. Siyempre, sa pagpasada rito, kailangan banat. Hindi mo pwedeng... Ang paraan ng dadapa ng garter nito is kailangan mo siyang banatin. Kaya, kailangan wala siyang lukot na ganyan, babanatin. Hindi pwedeng hindi mabanat, ha? Hindi mo pwedeng hindi banatin. Kasi, magkakaroon ng ipit-ipit. Magkakaroon ng ipit-ipit sa labas. So, kailangan hatake mo siya talaga. So, ngayon, kung isa pa lang ang natatahi mo at napansin mo, medyo masikip yung garter, pwede mo dagdagan yung sukat ng garter. Kung napansin mo naman na medyo maluwag, bawasan mo. Ganun lang. So, okay. Tapos na. Pakita mo nga yung kabuuan ng garter. So, syempre, hindi ko napapakita sa inyo dahil same procedure lang naman, lulupian mo yung laylayan. So, okay, yun siya. Pakita nga natin. Okay, good job. Ayan. Pakihatak, Blay, pakihatak. Pakihatak, sagad. Okay? Pakihatak, compress, balik mo. Ayun, okay. So, lulupian niya yung laylayan, tapos na yan. So, yun po. Ganun lang kasimple kung paano nyo gagamitin yung ating... naka-post na pattern sa Shopee. Ito po siya. So, meron po tayong link sa description box. And syempre, kung hindi nyo makita yung link sa description box o hindi ko na ilagay, hanapin nyo na lang po. Okay. Hanapin nyo na lang po sa ating... Hanapin nyo na lang po, i-search nyo sa Shopee, Team Buenas or Team Buenas Sewing is Life. So,
So, ito po yung mga nabuo natin. Ito yung short na pang 1 to 2 years old. So, okay. Ito naman yung pang 9 to 12 years old. So, medyo malaki na to. Baka kahit sa 15 o small adult kasya na to. Sinukat kasi namin to. Doon sa baby namin dito. Ayan. At saka ito naman kay Din Mike. Okay? So, bukod doon, bukod dito sa pattern na to, meron pa akong nilagay na pattern doon. Yung jacket, yung Squid Game jacket natin, na dati, pag bumili ka ng Squid Game jacket terno, saka lang magkakaroon ka ng free. So, nilagay natin doon 100 pesos. Pero top lang ha, jacket lang. At saka yung 70 pesos na jogger pants pattern. So, okay. So, muli po. Ako si Mel Benaventura at sana nakatulong sa inyo yung pattern na nabili nyo kung nakabili na kayo at itong video natin para magkaroon kayo ng idea kung paano manahin ang shop. Siyempre, at taga-video natin, si Ate Christy. At ikaw lang magpapaalam. Magpapaalam na po ako. See you sa next video. Bye-bye!